Guys, we survived. Ay, hindi. Akit pa pala. Ando pa pala yung tinelas ko. Joke lang, guys. Galing pa lang ako dyan. Hindi lang ako nakunan. Balik ako ipunan ka namin. Hello. Lamig. Akit po. Sige. Tarad. Mas gabartog man. Mas okay dyan. Lalamig na nga ako eh. Oo nga eh. Meron talaga. May daan ba dito? Akala ko may daan. Dito akala ko meron. Lawrence, ilawan mo. Ay, dun yung ano, lungga ni Batman. Ayun, no? Ano naman? Bat signal, back signal. Common. May bat signal dyan. Grabe. Thank you. Nakapun po. Balik ko. Nauna ako. Uwi na to.
Okay. Let's go to the Thai trail. Labas na kami. Tingnan nyo naman yung put ni Lawrence, oh. Walang bahid ng putik. Kami lahat pinutikan, nabasa na ano. Siya walang bahid ng putik, oh. Ayan, oh. Si Lorna yan, oh. I doubted her. I doubted her. Sir, walang best in cleanest, cleanest outfit. Kampante pa mo siya, hindi madudumihan. Tangin na, totoo nga, hindi siya nadumihan, oh. Dapat i-my day natin yan, ha. Tatag natin siya. Ayan guys, oh, walang dumi, oh. Seryoso, wala siyang dumi, oh. Oh, puti yan, oh, wala, oh. Oh, kahit puti, pre, AIDS. Wala, oh. Wala kayo na putik, oh. Himala. Meron. Wala, asan? Naghugas ako kanina. Yun nilagay ko yung short chip nag-usapan. Sa kanan. Yung masama nakakaliwa. Yung kanan. Tayo dito, sobrang linis. Maginom na mamaya, maginom na. Meron pa. After this one, sakay sa van, diretso na ng Ikabali. Yes. Oo, wala palit-palit. Hindi, yung hindi, mainit na dito. Buti pa to, hindi niya kailangan maligo. Yung Ay, Maya na kayo maligo. Pagkatapos nabugas yung mga iba na, yung mga ibang naruturo ko dito. ano po? Tinatanong nila kung ano yung ratings nila pagpasok ng cave. Kami ko yan, ang ratings natin. Kayo, girls are better than boys. Aminado po ako, tingnan niyo po, perfecto, ah. Perfecto, wala ka dumi-dumi. May nakita mo, may ilan mo kayo hindi nadumihan? May ilan na kayo hindi nadumihan ng pantalon na puti? Tingnan niyo po, seryoso. Siya lang yata, tingnan niyo. Eh, Lord, dito. Wala. Congratulations. Walang dumi sa, kahit sa puwet. Kahit sa puwet, wala. Paano yung nagawa yun? Yes, doon sa kaliwa. Nasa guide yan, huwag ka umasa, oy. Joke lang. Natupay si thank you. Pinaproud tayo ay Lords. Flawless victory. Yun pala inspiration. Next time guys, tatama rin tayo maglaba para di tayo madumihan. Ba't ang dali lang umakyat? Oo nga eh. Kanina takot tayo. Sabagay. Kaya na nanginginig pa ako dito. Hindi naman ito, ulit na ulitin. Kuya pa rin umulit. Guys, 3 days. 3 days na natin uulitin. Hanggang ma-perfecto. Hi, sunlight. Woo! I'm seeing the light. Follow the light. Tangina, ba't ako hinapo? Dama yung piting ng dugo ko sa kamay ko. Pinapo ka. Hindi ako pinapo isa pero hinapo ako. Pero masarap na pagkahapo. Masarap na uri ng pagkahapo siya. Guys, ayan o. Ang ganda ng taas o. Sa baba daw, baba tayo ulit. Sa baba pa rin maghugas kamay. Gusto na kamay sa baba? Wala naman ako ulam. May alcohol ako. Alcohol yan pre. Ado pa rin yung tayo ng ng panigi eh.
na to, ingat. Parang kaka-gym ko lang kahapon ah. Ed, Ice, masarap yung ano, yung feeling ng yung hapon, hindi yung hapon na ano, yung pagod ka, yung hapon na ano, Fulfillment. yung fulfillment na, hindi yung pagod ka eh. Yung parang may something na nagde-develop sa katawan mo. Alam mo, hindi siya yung hapon na overexhausted. Sana wala kang makakapitan na ganito. Mahirap pala umakit. Marinig. So mas madali. Madali, di ba? Masarap yung pagkahapo, promise. Ay, okay kuya, ano, Kirky. Sir, thank you po. Maraming salamat din po. Ay, ipabali pa kami. Time out yung camera mo, nasaan? Picture tayo kay Sir, ano, Jude. Hindi na, di po sa ano. First time mambay kasi. Ay, sa'yo ako, bali. Ah, Buti na lang, nakayanan ko ulit. sabihin na, pakita natin pagod na pagod tayo dito sa mga papunta pa lang. Para ma-discourage sila. Ay, grabe! Hindi na nag-pandemic. Hindi man nakapagod. Hindi na nag-open talaga. No? Hindi man tayo nahapo. Hindi, nag-open naman. Ang dali lang kaya. Wala mang matatalim na ano, Walk in the park. walking na. Hindi man nakakahapo eh. In mo yan. Sir Jude, di man tayo nahapo, di ba? Sir, Hindi man tayo nakakahapo. ano ko? Hindi man nakakapagod. Dito sa inyo. Pagka pa ba, hindi. Dito nyo naramdaman. Nga eh. Huwag kayong maniwala dyan. Alam na nila, kanina pa. Woo! Parang nagwalat ng team natin ah. Parang hindi ko matras. Nakita niyo yung mga kasama niyo kanina doon. So top Bumalik. 1 si Lorna, top 2 siya. Okay, Team Pampagaw and the joke. The Amazing Race. Sagada version. Uy, tayo pa lang. Tayo nanalo. Kayo magkapagrupo. Opo. May kuwan lang kayo doon. Baka may bayad siguro. Doon. Tanong nyo kay Ma'am Kay. Doon si Madam Priscilla. Ano po yun, ma'am? Dito na lang po. Kamay lang po? Ako po siya. Ako siya po. Ma'am, saan po sa lalaki? Hugas lang ang kamay si Arvin, sir. Ah, Hugas lang. kugas ng pa sa kamay lang. Okay. yung bayad, sir, doon po banda. Dito. Huwag po maghugas ng paa, mama. Ihiga at hugas ang kamay dyan sa baba. Yes, sir. Hugas ng paa po. Papo, kaya na to. 30 pesos po. So, Saan po? Yung... baba po. Diyan na lang po kamay pa. Ay, naka-record pa.